Udot. Kakapot dan niya, oh. Pinatakik ti Dual daw na ito, eh. Shout out lagi si dati agurong dita. Agurong kakabsat ko nga inurat kasi doon tayo tata. Nikat ko dagiti kimot na tano atalang agsultop ti ko untayon tano alis ti mangan. Nikat ko ti kimot na ne, oh. Dan ano sakon at ano kasta mapaalis to ti pinagsultop tayo tanan dala sultop ti kun tayo niya. Luto tayo tano makapakantay manig. Excited tayo ti kapsat yung inuratan. Isa tayo ti bawang, sibuyas, laya. Ano? Naimas. Banglon. Siyempre ati version ko nga, ado ti sili. Ang mo yung matay ti kapsat yun, hanga mabiyag nga awan ti sili. Kantay ti bagoong. Imas no igisa tayo ti bagoong na tanong ko. Adi aroma na. O tayo dada. Adong mga amo adi kapsat. Di lang aroma. O nagpaiso no igisa tayo ti bagoong ko kwa na imas. Nabang luno ka. Siyempre adong mga version ti pinagluto ti kastingam. Siyempre nakasangay kam di pinagluto da yung Malaysia idi. Ikabkabil da ko adi kwa balachan. Since awan ti balachan tayo kot. Bagoong ati kabil tayo niya. Na yan. Sumingaw ti adat na. Bagiti ti kakayatak. Ti agurong tayo tano. Makasultok tayo. Maangot bilang kumakain na. At sarang dago sa buksityo. Magic sarap. Baka naman. Siyempre. Ikan tayo pa iti dry chili. Dry chili. Ay na, pauna yun. Nangariyot naman yung silin. Banglon. Hindi mo natin sauce na. Nagpudot. Nagpudot. Kaya po. Nakaroray yung taon. Nagpudot. Hindi yung banglunan eh. Very spicy. Aji, ahot na palang ka. Pauna yung umuungon ay iimas nan banglunan. Na yun eh. Hindi siyempre gasang na. Ta silly is life. Ito kabsak yo. Ayan. Tira kabsak maninan aw. Luto na tayo. Mga aling kakabsak ko excited. Nakatsultop. Muna yung gumasom. Bus nga diet na kumakot. Nakamabalin ko i-partner ko inapoy apple. Yung gumasom. Yan. Naging masati ko na ni oh. Tawag din sarsa sauce. Napal. Rap. Ber. Hayman ita dagiti agsidang product ti agurong kakabsat ko nga inurat. Gima. Labas na nga sa bawon ati ko, di ba? Kamit sa lamagi. Sa bawak tayo kaguduan na. Papasan ayan.